kaya't mo't kwarta, surutin na kami nga, babakla! Single ka ba? At pili ka ni, babae nga dalatig na. Nagpangit naksang, ngem gurang ka, takabit ka. Nuti among ket si kakaimasan. Tala ka. Tadi nakpay naraman na. Nagpudot ana. Kaya't mo aglabusak, tagpudot tanga duwa. Igamang to'y suso, nagdakel di ba? Kitang talatig mo, nagtangarin na na. Nuti may isa nga bulan, ket dakel. Iti duwa nga bulan, ket! Ukil, ukil!